nandito tayo sa Taj Mahal. Ano to? Butter chicken. Dito sa may 51st Street. Yan. So, galing kami ng Princess Auto at maghahanap kami ng ano yun, headphone. Canceling device. Canceling headphone. Canceling headphone para kay Noise canceling headphone. noise canceling headphone para kay Isabel. Tapos naghanap na rin ako ng restaurant na malapit sa doon sa Princess Auto. Ito yung nakuha namin. Parang bagong bukas lang. Ang daming nagpapadeliver. Marami nagpapadeliver. This one's good. Isabel. Naisipan na namin i-vlog. Food vlog na naman. Sa ano, butter chicken. I love Hindi ko alam. Kanina, tinanong ko yung babae kung para saan to, para pala to dito. Malay ko ba? Ano yan? Veggie samosa. Is it spicy? Spicy. Hindi ko alam. Ano yung green na yan? Spicy yan? Yeah, spicy. Spicy. Ano yan? This one vegetable. Tuwa mo naman rin. Sarap nitong butter chicken. Kahit kung ano. Chicken biryani. Ang sarap. Magkano to? $14? Okay. Tapos may promong 50%. Bali, isang order na ito yung $14, $14.99. Tapos may promo silang buy one, get one na. Buy one, get Pero one, same. 50% off. Ay, buy one, get one na 50% off. Yung butter chicken, tapos tong chicken biryani. Tapos yun. Ano yun? Chai? Masala chai tea. Masala chai tea. Wow. Yummy. Ang init. Pero sarap, no? Mm-hmm. Let's order one more. Take out tayo. Take out yan. Ito naman isa Starbucks. Matcha. Sarap ko man. Ito lang yung in-order namin, yung butter chicken. Ay, yung butter chicken, tapos biryani. Biryani. Tapos ito, Chicken biryani. Veggie samosa. samosa. Na, Fries. para sa akin na masarap. Sulit. Ang sulit. Hindi masyadong mahal yung presyo. Ito in-order lang namin itong fries na ito gawa ng isang yan. Pero yung lasa ng luto This tea is the best. Tapos itong chai tea. No? Masala chai. Yung masala chai. Diba? Mag-order pa kami bago mo Busog. Ano to? Taj Mahal, tama? Restaurant. Taj Mahal Restaurant. Ayos. Sarap. No, Sometimes talaga, Hmm? sometimes talaga it's worth trying yung mga restaurant na out of nowhere. Mga maliliit lang. Kasi this, have you shown them the space? It's so little. Maliit lang yung spasyo nila. Pakita sa'yo. Skip driver, mga skip. Ito lang yung space nila. Yun lang. Tapos ito na. Marami to. Mukha lang yun konti kanina pero marami. Meron pang hindi kayang ubusin. Gat naman, gat naman. Kasi every time na may pinupuntahan kami bago naming tuklas na restaurante, tinatry namin i-vlog. Kasi sa Saskatoon City, hindi naman napakalaking city talaga eh. Tamang city lang dito sa Saskatchewan na
province. Kaya yung tinatawag nilang circle drive may ikot mo lang mga 30 minutes lang siguro may ikot mo lang yun. And dun sa mga anong yun, ikot na yun, nandun na yung mga iba-ibang restaurant. Hi. Yeah. Oh, and the other one? Okay, you can sit up. Kaya tapos na kaming kumain. Ano yung order natin? Chai? Masala chai. Nakalimutan, masala chai. Masala chai. Yun na lang tapos gora na. Uwi na. It's yummy kasi. Hindi, masarap yung ano pagkain nila. Busog ka? Hindi ka naman kumain. Say bye-bye everyone. Bye-bye. Bye-bye everyone. Nahuhulog pa.